Yun, maganda. Malaki na to mga bossing, salmon to, salmon. Tingnan yung lalaki gagambaw. Oop. Mas malaki pa yung lalaking gagamba. Tingnan natin sa kabila. Kasi matutulog yan siya dito. Salamat ta. Diyan na, dito lang ta, patong lang ta. Thank you. Tingnan mo lalaking gagamba to. Tingnan mo. Tingnan nyo na ng mga boss, no. Gaano kalayo yung diferensya nila.